Tambak nila daw parang hindi naman tubo ko. Parang sa pinto na lang ng tapan. Mataburan pa ng ganito. Kaya lang na from karon kay bada tawo. Wala lang wala pa yung tawo ya ka pakwada. Ikaw na ito ako na. Kaya bibi ako hindi ko tambak yaw. Kaya address ka nok niya. Di ba sa patanda ko na pinaka kan kan? Tawo may lagi dulo. So mga hindi ka na putlay. Hari ini kita buat kita daw. Kita buat tayo. Terima kasih.